tôi may phục anh Panginoon ay puring ngalan yong ay dakilain. Panginoon ay puring ngalan niya ay dahilin Panginoon, Ikaw ang may likha ng langit, dagat at lupa ng buwan, araw at mga bituin tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay purin ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay puri, ihingalan niya ay dakilain. Ngalan niya ay dakilain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong yung lahat. At sumai rin. Mga kapatid, sa araw na ito, ginugunita po natin ang kapistahan ni San Antonio Abad. Upang maging karapat, dapat po tayong tumanggap ng mga bagong biyaya at himala ng Diyos sa misang ito. Tumahimik po muna tayong sandali. At ang may kababaang loob kasama ni Maria, humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos sa lahat ng inisip at ginawa nating kasalanan. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos, Ama, para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, binigyan mong ikaw ay mapaglingkuran ni San Antonio Abad na sa disyerto na muhay pakundangan sa kanyang pagdalangin. Ikaw na may lubusang mahalin sa pagtalikod sa pansariling kaluwagan namin. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mag po ang lahat. Pagbasam mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, pagdating kay Saul, sinabi ni David, Di po dapat tayong masiraan ng loob dahil lang sa filisteyong iyon. Ako ang lalaban sa kanya. Sinabi ni Saul, hindi mo kaya ang Filisteong yon. May gatas ka pa sa labi, samantalang siya'y isang kilabot na mandirigma. Idinugtong pa David, Ang Diyos na nagligtas sa akin sa kuko ng mga leyon at ng mga oso, ay siya ring magliligtas sa akin sa filisteyong iyon. Kaya't sinabi ni Saul, Kung gayon, labanan mo siya at patnubayang kanawa ng Panginoon. Pagkatapos, dinampot niya ang kanyang tungkod. Namulot siya ng limang makikinis na bato sa sapa. Isinilit sa kanyang supot na pampastol at lumakad upang harapin si Goliath. Si Goliath naman ay lumakad ding papalapit kay David. sa hulihan ng tagadalan ng kanyang mga sandata. Nang makita niyang si David ay musmos, hinamak niya ito at pakutiang tinanong, Anong akala mo? Aso ba ang lalabanan mo at tungkod lang ang dala mo? At si David ay sinumpa ni Goliath sa ngalan ng kanyang Diyos. Sinabi pa niya, Halika nga rito nang may pakain kita sa mga ibon at mga hayop. Sumagot si David, Ang dalamoy tabak, sibat at balaraw. Ngunit, lalabanan kita sa ngalan ng Panginoon. Ang makapangyarihang Diyos ng Israel na iyong hinahamak ibibigay ka niya sa akin ngayon pupugutin ko ang ulo mo at ipapakain kita sa mga ibon at sa mga hayop pati ang iyong mga kasamahan sa gayon malalaman ng daigdig na ang Diyos ng Israel ay buhay. At makikita ng lahat na narito na makapagliligtas ang Panginoon kahit walang tabak at sibat. Siya'y makapangyarihan at ipalulupig niya kayo sa amin. Magpatuloy na paglapit si Goliat. Patakbo siyang sinalubong ni David habang dumudukot ng bato sa kanyang supot. Tinirador niya si Goliat at tinamaan ito sa noo. Bumaon ang bato at si Goliat ay padapang bumagsak. Natalo ni David si Goliat sa pamamagitan nga ng tirador. Napatay niya ito bagamat wala siyang tabak. Patakbong lumapit si David, tumayo sa likod ni Goliath, binunot ang tabak nito at pinugutan ng ulo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Puon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Purihin ang poon na aking sanggalang. Sa pagigibaka, ako ay sinanay. Inihanda ako upang makilaban. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Matibay kong muog at tagapagligtas, at aking tahanang hindi matitinag, Tagapagligtas kong pinagtitiwalaan, niluluping niya ang sakop kong bayan. Ang poon ay papurihan siya ang aking sanggalang. O Diyos, may awitin akong bagong bago, alpay tutugtugin at aawit ako tagumpay ng hari ay iyong kaloob at iniligtas mo si David mong lingkod. Ang poon ay papurihan siya ang aking sanggalang. Tumayo po ang lahat. <mulay> Araal ni Jesus, ang paghahari ng Diyos, sakit ay kaniyang ginamot. Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, muling pumasok seso sa sinagoga at narat niya roon ang isang lalaking patay ang isang kamay. Kaya't binantayan si Jesus ng ilang taong naroon upang tignan kung pagagalingin niya ang lalaking iyon sa araw ng pamamahinga para may maiparatang sila sa kanya. Tinawag ni Jesus ang lalaking patay ang kamay, Halika rito sa unahan. Tinanong niya pagkatapos ang mga tao, Alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Magligtas ng buhay o pumatay? Ngunit, hindi sila sumagot. Habang tinitingnan ni Jesus ang mga taong nasa paligid niya, galit at lungkot ang nabadha sa kanyang mukha dahil sa katigasan ng kanilang ulo. Bumaling siya sa lalaki at sinabi, Iunat mo ang iyong kamay. Iniunat nga ng lalaki ang kanyang kamay at ito'y gumaling. Umalis ang mga pariseyo at nakipagsabwatan sa mga kampon ni Herodes upang ipapatay si Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Good morning po sa inyong lahat. Mga kapatid, ngayong araw na ito, kagaya ng aking nasabi, ipinagdiriwang po natin ang kapistahan ni San Antion Abad, Saint Anthony the Abbot. Ah, ang abot ho ay yung leader ng isang monasteryo. So siya ay isang monghe. Ah, kung may mongha, mga babae, monghe. No? Siya po ay nagtalaga ng kanyang sarili para sa matinding buhay pananalangin. No? At ngayong araw na ito, siya ay ating ginugunita bilang isang halimbawa ng taong nagtalaga ng kanyang sarili. Isinuko niya ang kanyang sarili. Literal na tinalikuran ang makamundong buhay at nagtiwala sa kapangyarihan, sa kabutihan ng Diyos na bubuhay sa kanya. Sasabihin natin ng mga panahon na iyon, nagpupunta sila sa mga Kuweba, ha? sa mga gubat, at doon sila naninirahan. Sabihin natin siguro, paano sila nabubuhay? Paano sila magsusurvive? Sila yung mga halimbawa ng mga taong totally, 100%, nagtiwala that God will provide. Samantalang tayo, konting kibot, pakiramdam mo, mamamatay ka na dahil wala kang ganito dahil hindi ka katulad nila, dahil may kulang kang gamit. Ah, konting kibot lang, napakamareklamo na natin. Ang bilis nating matakot, parang mamamatay ka. Naubusan ka na ng baterya ng cellphone, parang mamamatay ka na. Ah, hindi ka lang nakabili kagat ng ganitong bagay, parang kulang na kulang ka na. Kulang tayo sa tiwala sa Diyos. Yun ang kulang sa iyo. Yun ang wala sa iyo. Kaya sa unang pagbasa natin, classic. Lumaki tayong alam natin ang kwento ni David and Goliath. Ito 'yun. Yung ating unang pagbasa ay ang kwento ng pagtatagpo ni David and Goliath. Actually, pareho silang mandirigma sa buhay pareho silang lumalaban sa buhay. Kaya ang tanong, sino ka madalas? Ikaw ba si David o ikaw si Gulayat? Pag sinabing, ikaw si David, ikaw yung tao na hindi nagpapadaig, hindi nagpapatalo sa mga kalaban mo sa buhay. Yung mga higante sa buhay natin, hindi ka napapabagsak. At marahil, marami nang naging gulayat sa buhay mo. Yung mga matitinding pagsubok. Yung mga napakabigat na pagsubok na sa huli na pagtagumpayan mo. Hindi mo hinayaang pabagsakin ka ni o nang anuman. Bakit? Dahil katulad ni David, ano ang sabi niya? Ang tatalo sayo hindi ang aking talino hindi ang aking lakas hindi ang aking sandata ang tatalo sayo ay ang aking Panginoon God will fight for me my Lord will fight for me ikaw si David. Pero kailan ka nagiging gulayat? Akala nyo sa kwentong ito, si David lang ang ating nakikita? Yung totoo. Minsan para ka rin si gulayat. Masyado mong minamaliit ang kakayahan ng iba. Para kang si gulayat, iniinsulto mo ang kakayahan ng iba. Pag-iingat ka, sa mga taong minamaliit mo, sa mga taong iniinsulto mo. Dahil baka sila ang David na magpapabagsak sa iyo mula sa kayabangan mo, mula sa kasinungalingan mo, mula sa kasamaan mo. Tandaan natin sa ating Ibanghelyo, si Kristo ay hinamak ng maraming tao. Dahil sa paggawa niya ng tama at mabuti sa araw ng pamamahinga. Lagi nating tatandaan sa bawat sandali na gumagawa tayo ng mabuti at tama, wala kang dapat ikatako dahil ang Diyos ang siyang tunay na <coughs> sa pagkapatuloy na misa natin mga kapatid, hilingin natin sa Panginoon na sana lagi tayong magkaroon ng puso ni David. Isang taong tiwala hindi lamang sa kanyang sariling talino kakayahan. Igit sa lahat, laging nagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos na magliligtas sa atin. Amen. Tumayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, pinalaya tayo ni Kristo sa mapanirang kapangyarihan ng kasamaan at kasalanan upang maging malaya tayong makibahagi sa pagpapahayag ng mabuting balita. Ang ating pong itutugon, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Ang simbahan na way makatagpo ng pamamaraan na mapalaya ang sinuman sa anumang hadlang upang ipahayag ang Ebanghelyo, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa nagugutom na daigdig, lalo na sa mga taong hindi makatarungang pinagkakaita ng pagkain, damit at tahanan, naway pagkalooban sila ng Panginoon ng pag-asa, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Ang lahat ng mga Kristiyano naway hindi maging mga taong mapagkunwari na sumusunod sa batas, kundi mga taong may pusong gagawin ng mabuti, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Tayong lahat naway magmalasakit sa mga nagdurusa at naghihirap upang mapagaan ang kanilang dinadala at tulungan silang patuloy na manalig sa Diyos, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Tahimik po nating ipagdasal ang iba pa nating personal na kahilingan. Ipagdasal natin ang mga kapatid nating may sakit, lalong-lalo na ang mga nasa ospital at may malubhang karamdaman. Ipanalangin natin ang mga nag-aalaga sa mga may sakit, ang kanilang pamilya, ang mga kapatid nating walang sapat na makain at maayos na tirahan araw-araw at ang mga kababayan nating nagtatrabaho sa malalayong lugar sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. Ama naming maawain, inaangkin namin na kami ay iyo at sa iyong anak. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. sa iyo po ang lahat. Itong alak at tinapay ay handog sa iyo, Ama. Ito'y bunga ng aming gawin. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin na walang Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo po ang alay ngayon ni San Antonio'y aming ginugunita. Huwag nawa kaming mahadlangan ng anumang makalupa sa paggamit naming ng kayamanang pinakadakila na tanging ikaw lamang sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ay nagniningning sa piling ng mga banal na ikinararangal mo sa kanilang kabutihan. Ibinibigay mo silang huwara namin araw-araw at katuwang sa pagsamba sa iyong kamahalan. Sa pamamagitan ng anak mong si Yesu Kristo, kami naliligid ng mga banal na tao. Sila'y mga saksi na ang pananalig sa iyo ay magaganap namin sa ikararangal mo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumod ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, Gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan na dugo ng aming Panginoong Yeso Kristo. Bago niya, pinagtiisang kusang loob na maging handog. Hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamat ang kanya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis Muli yang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos, para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Santo Papa, ni Jose na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, San Juan Bautista, San Antonio Abad, Padre Pio, Mother Teresa ng Calcutta, at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos samang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. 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 Bilang mga anak ng ating mapagpagaling na Ama sa Langit, buong galang at tiwala nating dasalin ang panalangin turo ni Kristo. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling po namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at huwag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban nopo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumayin yung lahat. At sumayin rin. Kahit anong mangyari, huwag kang matakot at madamot Nagumawa pa rin ng mabuti at maging mas mabuti magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa peace be with you po kordero ng diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan maawa ka sa amin kordero ng diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan maawa ka sa amin Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumahod ang lahat. Masdan ninyo ang ating Panginoong Jesus na sareno. Siya ang tunay na magtatanggol sa iyo. Ang tunay na magliligtas sa iyo. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pariyo ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubogad sa bibig bago malis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. masih ayu, ikau ang Ketapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang ay gawin mong laging makapanaig sa mga kalaban na niloob mong madaig ni San Antonio. Nung sa lakas ng kadiliman, siya'y matagumpay na nakipagtunggalian sa pamamagitan ni Kristo, yes. kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, ang simbahan po ng Kiyapo ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagbibigay ng tulong donasyon para sa mga gawain at programa ng ating simbahan. Ang mga pinansyal na tulong po ay sa ating Parish Finance Office at yung mga in-kind donations ay maaari nyo na ulit dalhin, ibigay sa Benedict Building doon po sa may likuran sa pahalik, yung mga bigas, delata, noodles, sabon, kape, at malinis na tubig. Yan po ay ating binibigay, hindi lamang kapag may kalamidad, kundi sa bawat pagkakataon na tayo po ay makakatulong sa mga kapatid natin dito sa Kamaynilaan at kahit sa probinsya para po sa kanila. Salamat. Kahit sa inyong mga sariling pangangailangan, pinipili nyo pa rin gumawa ng kabutihan. Ang Diyos na ang magbigay ng sapat at dapat na gantimpala para sa inyo. Sumayin nyo ang Panginoon. At sumayin rin. Yumuko po kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtamnawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Nawa'y pagpalain at ingatan ang inyong pamilya ng ating makapangyarihang Diyos. Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Humayo kayong taglay ang pag-asa ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Vestro Padre Jesus na sareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin, Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus sereno, Iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong matayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni lulo alati Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal kanamin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni lulo al haiti,